Get ready to interact with people in the know in today's edition of Church Alive. Maraming maraming salamat na muli, Padre Joel, sa iyong uh, pagbibigay na Ann para sa ating uh, segment ng Church Alive. At kagaya na po ng nabanggit ni Father, tayo po ay nasa ikalawang uh, bahagi na ng ating talakayan sa napakalagang dokumento na ito ng ating simbahan, ang Amoris Lititia. At syempre, kagaya po last week, aking nabanggit na rin, muli nating makakasama ang isa pang napaka-brilliant at napakahusay pagpapaliwanag sa dokumento na ito ang nag-iisa. Walang iba, kundi si Father Dars Cabral ng Brasway Church, Malolos. Magandang araw na muli, Fr. Magandang Father. araw muli at salamat muli sa uh, pag-aniyaya uh, sa akin dito. Nakatutuwa po at narito yes. uli ako. Father, revealing the face of God Opo. through hmm the couple. Through the couple. Alam mo, oh. hindi nawala yan sa isip ko. Ha? Mm -hmm. <laughs> Napakahalaga nun. No, na? At ang maganda po rito, Kuya Bernard, no? yung uh, revealing the face of God or revealing God mm -hmm. uh, through husband mm -hmm. and wife ay doon do natin madadama yung uh, pag-ibig ng Diyos. Kaya sa chapter 4, actually, ay love in marriage. No? Love in marriage. marriage no? na Kung sasalitain natin yung uh, pangkaraniwang mga pangungusap ng mga ordinaryong mag-asawa, yung revealing the face of God, ay makikita mo how much they love each other. No? Pakinggan mo yung sinasabi mo sa number 98. No? It is important for Christians to show their love, okay? It is important for Christian okay to show their love no. Pero sa family sabi niya their love by the way they treat family members who oh. are less knowledgeable about faith, weak or less sure in their convictions. Ang ang sinasabi, higit na ipaliwanag mo ito sa inyong mga miyembro ng inyong pamilya na yes. may kakulangan sa kaalaman yes. sa pananampalataya. Sa pananampalataya no. At yung pagpapaliwanag na ito ay sa magita ng pagpapaliwanag ng pagmamahal, no? Kaya, Kuya Bernard, ganito okay. yan eh. Parang magic yan, ganito, no? Halimbawa, merong kumukwestiyon sa iyong pananampalataya, okay. okay? Don't collide with him, okay? Love him. Oh! Yeah, that is revealing God, no? Of Don't course, get into uh, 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 uh level Yes, into so, collision. Oh. Yes, oo. Oh. Well, hindi kailangan dito ang level head discussion eh kasi faith ang pinag-uusapan dito para sa akin, in order to understand faith, it has, it it needs to pass through love. Ooh, si Kristo. Napaisip ako dyan. pa uh, uh, dahil sa sitwasyon ng ating bansa ngayon, maraming kolesyon here and there. Yes. Hindi lang sa loob ng family, kundi maging sa community, yes. maging sa simbahan, sa simbahan, maging sa government. Yes. So, makita natin? Yun actually ang environment natin ngayon, no? Na kung titingnan natin, ito ha, ang pinakamagandang example niya ngayon, sa social media, kapag nag-post ka ng ganito, yes, ng hate, yes. maraming mahe-hate sa'yo. Yes, yes. Pag mag-post ka ng hate, tapos lagay mo ng love, makita mo ibang klaseng reaction. Ibang klaseng ng reaction, oh, no? Yes. Kasi you begin to yes. understand, lalo na ngayon, yes. we are so much preoccupied by, uh, mm -hmm. by uh, social media, na ang walang level head discussion sa social media eh. Nasa discussion ito ng trivialities, yes, no? Pero, papasok mo dito sa, kahit trivial yan, pasok mo diyan yung love. love. No? Yun ang sinasabi actually ng, ng love in marriage, no? Kahit na meron kayong shadow sa, ano, don't talk about uh, conflict. You can discuss about conflict, but do not discuss it Uh, doon sa level ng head, no? Uh, you need to understand what I, my point, no? Hindi yun ang, ang, ibig sabihin ng conflict sa marriage, no? You have to understand my point by the way I love you, yan. Wow. By the way, how I treat you. Nakakatuwa lang to isipin ngayon, Father, as you have mentioned about it. Ha? Huh? Uh, ganun mo dapat tingnan yung pagpapaliwanag uh, with love, di ba? With love, oo. Kasi kung yan talaga, Father, ang magiging paraan na marami sa ating mga magulang o sa buong pamilya, mm. hindi magkakaroon ng maraming broken marriages at broken families? Hindi, hindi talaga. Kasi nga, oh, hindi ko ko Kuya Bernard, ang mag-asawa, they start from love. Exactly. Tapos bakit hindi? At pag ipinanganak ang sanggol, it begins with love. Yes. Pagkatapos, yun ang nakakalimutan. Towards the end, magkakaaway ang pamilya. Yun ang nakakalimutan, explanation. Love, love in marriage. Yes. Beautiful. So yun yung yun ang nakita kong uh, pastoral reflection dito na we can mm -hmm. explain human relationship no through yes. love in marriage no. Father dito po sa chapter 6 uh, na there's yes. something so, about a uh, uh, pastoral perspectives yes. that the uh, document is talking about. Yes, ang uh, mainly ang gusto kong bigyan ng diin dito sa pastoral perspective na ito ay yung uh, ano ba ang mission ng mag-asawa. Okay? Ah, uh, maka asawa, husband and wife, mm -hmm, mm -hmm. may mission 'yan. Kaya nga kinakailangan na ma, they should be conscious, they should realize mm -hmm, that we yeah. are bearers of the of God, no? mm -hmm. of God of, love the of God. No? So iyon ang dapat i-communicate nila sa iba ring uh, husband and wife. Pero yes. Okay. Yes, mission actually ng mag-asawa. Napakinggan natin 'yung number 221. Might we say that the greatest mission of two people in love is to help one another become respectively more a man and more a woman. Mm -hmm. Bakit mahalaga yon? Kasi 'yun din ang gagawin nila sa ibang mag-asawa, no? Kaya uh, uh, ang ang akin pagmamahal sa iyo should uh, bring out the best in in you in, you. in that person. Yes, yeah, so. So, pagka nag uh, sabihin, ang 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 first level of mission is I will uh mm -hmm. I will uh, ano yung mm -hmm. inspire the best in you. Kapag na-inspire ko ang best in you, you will inspire the best in me, no. Mm -hmm. That way, mm -hmm. we can communicate that best sa ibang uh, mag-asawa. Mm -hmm. So bakit mm -hmm. natin mm -hmm. 'yon na may mission ang asawa sa kanyang asawa at may mission kayong mag-asawa sa, sa ibang, ibang mag-asawa, mag okay? Dapat ganoon na i-extend yung mission nayon, no. Pero hindi ho yung sagot ng marami nating mga ano, uh, organization sa loob ng simbahan, may mga uh, couple organization, uh, family organization. Yes, or family um, organization, yes or... marami organizations actually na mm -hmm. na kumikilos diyan ano? At ang isa sa pinakamagandang organization ay yung mga nasa marriage encounter, yes, di ba? Yes. Sa marriage encounter, they equip the husband uh -huh. and wife so mm -hmm. that they communicate mm -hmm. to other husband and wife mm -hmm. no. At ang uh, uh, the best uh, process is How are you going to evangelize also your children yes, okay yes. so kaya the whole family in the yes. end should be involved in uh, the missionary uh, mm -hmm. uh, activity of uh, one family mm -hmm. no mm -hmm. that is bringing Christ sabi mm -hmm. ko nga sa kahapon ay uh, nagcelebrate yung mm -hmm. uh, kaibigan ko madre ng kanyang birthday na mm -hmm. si president ng school sabi ko sa kanya ay uh, uh, alam mo hindi lang dahil tayo religious hindi lang natin uh, mission na to serve others and to give others ourselves. No, the best service is how are we going to give Christ to others. Yeah, no, I think yun beautiful. din ang ibig kong sabihan right. dito sa uh, pastoral perspective ng chapter six. No, <laughs> that ang mag-asawa should bring Christ to others <laughs> the way they uh, the way they uh, hold Christ <laughs> in their married lives. Uh, alam mo po Father, may isa pa dito uh, I would like you to talk more about this. Uh, itong uh, integrating weakness, accompanying, discerning, etc. Et yes, so, uh, in this chapter. It's a little bit more uh, actually yan iyan kuya controversial controversial or... pinaka, -pinaka controversial no na chapter dito no kasi unang-una ito yung parang naging contemporary. Right. Okay? Kasi pumapasok na ito sa mga mga problem ng uh, kasalukuyang panahon no ng pamilya, ng pamilya na, na, na pumapasok na to sa iba-ibang forms no okay. like uh, nakita man mga yan na iba na ang shape ng family ngayon yeah, di ba yeah. hindi na husband and wife lang yes. o husband and husband yes. uh, wife and wife no? so makita mm. naman naiba na siya no so kaya makita natin ang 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 punto ng una dito ay accompanying no don't judge first. No? A company first. No? Mm. So, let them understand. No? Uh -huh. uh -huh. Actually, kahit sa naman, Kuya Bernard, for example, ikaw, masyado kang nagbibigay uh -huh. ng problema sa akin. No? So, madali akong mag-judge. No? Bermen, to si Kuya Bernard, mm. walang mas uh, masyadong myopic ang paningin. Uh -huh. No? no, I have to. Bakit ka myopic? Maintindihan ko yun. Kung tasamahan mo na kita doon. Dapat ganoon. Oh, yun ang sinasabi ng chapter 8. Wow. Samahan mo muna. Huwag ka muna mag-judge. Huwag ka mag-judge. That's Pope Francis telling us what to do. Yes. Yeah, so, oh, Lord. Huwag ka muna mag-judge. Kaya nga ka controversial ito eh. Ibig sabihin, oh. unang-una, bakit hindi siya controversial? Eh, nakita mo nang nagkakasala yung dalawa. Kabalhin pa ba yun? Something like that. Uh, so, yun ang, yun ang controversy doon. Oh, no? oh. So, so, so makita natin dito, ang pinakamahalaga pinakikita rito ay, tama nga naman, nasa'yo naman si Cristo bakit hindi ka sumama muna dito? No? Oh. Para bang ang oh. uh, actually ang image na pupasok sa akin at siguro ito ay dapat pupasok whenever we pray the rosary, oh, really? yung uh, incarnation of the son of mm -hmm. god, no? Mm -hmm. Di ba? Yung uh, na bumaba doon, mismo sa sa pinakamadilim na lugar na iyon, mm -hmm. pinaka hindi magandang lugar na iyon, pero bumaba doon ang anak ng Diyos do. Doon <laughs> siya isinilang, no? So the same thing, accompany. Kung magdilim niya ang company. Kung ang anak mo ay uh, na, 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 na hindi magandang no? relasyon, company first. Huwag mong sabihin na masama ka. Wow, hindi yun what you saying? Halimbawa, kung nagkaroon ka ng lesbian yes, oh. o, o, medyo ganito, ano, hindi mo ituduro at sabi ma ma masusunog ka sa kalor mo sa impyerno. Oh, kasi yes, hindi, hindi, Pero hindi, kasi yun ang unang mga naririnig. Yes, kasi old old school. No? Ah, eh, ngayon, sinasabi sa atin ay, right. no, we have to okay. accompany first. Okay. okay? At, sa, ay, at ang, ano, para ituloy natin yung second ano na, pag nag-accompany ka, ay tuturuan tuturuan din naman kitang mag-isip no tuturuan naman kita ng discernment ah, ayong dalawa mag di okay. discern no bakit so, hindi mo lang sinamahan at uh, hmm. at uh, binigyan pa ng pagkakataon lalong uh, mapa, mapaligaw mapaligaw tinuturuan oh, oh. mo sinasamahan mo para ituro mo ituro mo. yung mas magandang daan yes actually yun ang kuditin natin sa kabuuan ng role ng simbahan eh Turuan mo yung nagkakamali mag-discern. Alright. Okay? Huwag mo i-judge. No? Okay. Na parang hindi kayo magkakasundo. doon. So, ang pina... Para ba sinasabi mo yan, my mind is reading the other side of politics. <laughs> Oo, oh oh, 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 Mas tamang turuan natin. Ano yeah, po? samahan. Samahan. Ba bakit nagkagaganito ka? Okay? Yung ah, yes. Yun ang ano doon, ay uh, intindihan. Hindi yung uh, kagad kang makikipag... Para ang problema kasi natin sa pamilya, pag kami nagkamali, parang nangahamon tayo ng suntukan lagi. Okay? hindi hindi yun magkakaroon ng solution ganun. Remember, we have to go back to the original uh, discussion natin. Di ba? That is the case where is the joy of love. yes, yun lang ang ano doon. No? Wala. Pagka puro suntukan na lang mangyayari, wala nang joy of love. Nang, even human existence becomes horrible. So, makita exactly. natin ganun. So, basta ang, ang, gusto, ang point ko rito ay, at ang nakabase ito dito sa Aboris, uh, ay yung, yung You are bringing Christ. No? Right. You are bringing Christ, you are communicating the love of Christ. No? Yes. It is in your capacity as husband and wife. Mm -hmm. So, bakit, paano ko maintindihan? Paano magiging malapit ang aking mga anak yes. sa Panginoon kung hindi ko siya ma-communicate? Oh, so, Alam mo, nung una ko mabasa po itong Amoris na ito at basahin ko pa lang, siyempre iba yung title, ano po. Mm -hmm. Parang ang hirap namang intindihin, ito na naman ang ating simbahan. Yes. Sa kaya, uh? ano yung mga consilial documents. <laughs> oh, Pero, oh. as you are explaining it, Father, ha, parang gusto ko pong buklan, buksan at basahin ulit ng maraming beses yung nilalaman. At nalaman ko po na ito pala ay naisigawan nyo ng uh, i-Tagalog uh, at i-transcribe. Na-Tagalog na ko na po ito, actually. Uh, Kailan po natin makikita? naghihintay na, na ito ng, uh, ng, uh, ng printing. Kaya po, siguro pagkatapos <laughs> sa discussion na ito, tatagmula ako sa printing, sa printing press. press para na sa ganun ay ma-schedule uh -oh. na. I hope to uh, to release the issue by, as, as, kahit sa berita, sinatalong na nila ito. Obo, no? obo. Siguro by uh, March, no by middle March. ng March, siguro ganun. Sa inyong mm. anniversary. Sa aking anniversary, oh. maging available na siya. Michelle, thank you very much ha, for reminding Father. <laughs> thank you very much sa <laughs> <laughs> inyong mag-asawa. Father, mm. for your final and last statement. Yes, ever. ang gusto kong uh, sabihin ay, uh, ako whenever uh, it is possible, I quote my mom and dad in my homilies. Na. Not because they are great people, na. no. But because uh, I grew up with parents uh, telling me I was wrong, telling me i i need this uh, encouragement telling me i need uh, improvement in this area mm -hmm. and uh, accompanying. uh yes accompanying me no accepting who i am and then respecting me also no mm -hmm. at doon ko nakita at nagit kong na malinawan, ang bukasyon ko sa pagkapare. Beautiful. kaya siguro ganoon na lang ang pagmamahal ko sa family ministry yes dahil Nabranas ko mismo ito sa There is no school for family, no. Mm -hmm. There's no school for uh, marriage, no. Except your mom and dad, mm -hmm. except your own family. And thank God we have this document about relationships. Oh oh, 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 and I'm sure it will stand na yes. na asa beacon, yes. no. Lalong lalo na ngayong panahon na mm -hmm. being challenge ang family at upang lalo pa nating uh, maunawaan abangan nyo po ha sa March ha at sasabihin din namin perhaps dito i-announce din po natin at sa Radio Veritas uh, ang inyong uh, printed uh, book and the uh, translation dito in Tagalog po yon yes. maraming salamat mother ha at maraming salamat, uh, uh, salamat uh, I hope this is not the first <laughs> time that you will be with us ha at maraming salamat din po uh, muli uh, kay Father Joel Victorino sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon oh, na maging uh, bahagi nitong church alive Lagi po nating tatandaan ang kahalagaan ng pamilya. And no other than Father Patrick Mayton would always remind us that the family, the family that prays together, stays together, and the world that prayer is a world at peace. Maraming salamat. Magbabalik pa rin po ang Family Rosary Crusade. You Thank sayo? you, Kuya